poetang mabangis. Palakpakan tayo po! Tayo ko po sadyang ganap ing binyerang katungkulan ay ang timong lakandiwa king Laguna ning Quezon. Isa ko sang munye buge karing sablang menatagan king City Administrator Makamalang Berkailaw. Makanyan mo naman po king Konsyal Nelson Ligas iningke kaming buge pabiemia buwing Maya. Kening mahula ganado ang enita pang masusyan lalo tigit karing sablatang katambayan. Ampo karing mamampukan ingal doon ng kakiskan ingal doon ni masigabo ing masigan yung palakpakan. Libutad na ning maragol at mapuring katatagan ako'y maglakandiwa king may sabing pisasapyan. Susumpa ko harapan mo baleneko mga bilan matulkong binang matuli king landas ning katuliran. Dapat kayo kumalaos magpakilala kong Newman, ako'y Romeo Rodriguez, San Fernando, Menibata. Anyahin, Niloila, puri kuno sa nga balo, matena ka na poeta, kay katamo mengemig sundo. Nung kalagayang matabang, sampanong di ka kuno, akong mapag kening paksa, ana sarang ipagluwal at kening temang magawa nino maning mitalabo nino mang tipol king lima king kabiguan iyaman ako unang iyampang ko kayo o mabinting lakandiwa ing puge ko pagkagalakan ing tatalnan mo kaya at ing balang puge papalas kaging sabla muera din kabagbaran maliyaring kapusagupa ulit batik sa sabihan mamuling meto masala kung tubugin kalaban kung maliyaring pasilang panmiganap pintularan keting sablang pagaramdam ding kayanin kusing buklod kulok sa gupan pablas ang peragulkong at nenganiligig Kristotan ing poet ang bakulod yang burikong pakirapan nung tutulang may piyapin at kakong nababalikan ang masukad ng bata siyang tunay edi kapampaman. Ang tinga ako ing mitulbuan kay kayo maglakandiwa kay kayong paminamanon minidok ng yunaka. Baling pisasabyan ngedi ayarap ka karing malda king baboning ang tablado bukit na kang mapayapa. Dapat yang pakatandanan king katalnan pumupaya nino maning magkamali tiyak maya gayang kalma. Ang iyakariting piyarapan amunang dalakang sampa o kanakong kabadbaran manong magawan tema. Sabihan mo sana ka namin nung ka ba makasadya king kekatang panilaban balanong miyutaba ing bigaga na kan kumo potarang gumasambut ka nung lunto kang masahine pamarasalanan mo ko. Maya pa pingin ng Diyos po mantenador ng Quezon galing lupa kong pegari king dalagat kapay tawdo. Bayo ko sa pangmakikit kayong mana mo na kalaban lang naman yung paing bugi kagalangan. At ipanapiling mo sa basa niya mong pankenyan o takabot manibukit tumakas siya yung lawyan. No
nung tutumang pegabika, king parang naning krisotan, king poeta ning pakulo dalay pang pitakutan. Ketang magyiganyan, di siya hindi kemilaban, ikwa upang mekatablo, king mesambut, ekotismas. Inya, magnyamasapas ko, king kengatang pamilaban, siguradong masambut ka, itiyalang kapilis ka. At nga nito, ausan ko ne, iginamo na poeta, ening babo entablado, agkatan keng mukyat na yan. Murong kumuha nung hana. Hello. Murong kumuha nung hana. Nung yaku pa makasadya. At ebana kanungana. Ing labanan miyutaba. Iagalaging bisang murong mekabigaga na kano. Ing marokya pangasubo. Huling amoy nga karap na. Hintamat kayo natamakan. Nung talagang tatakot niya. Nung talagayang talunan. Bakit keti mintaya po? Nung naman miras, era kakurulan. Agiyag no kasaksak, pilit na kang puntan. Nung antiyak kaya kayong kakong kalaban, gawad na kang tropik til-til na kayo sa laon. At baka hindi mo ikamarinayan, magdiyamas-samas ka, baka nga masayang. Numemo pa man balo, sana pagkasala. Damutan may polbatak, makamaren Santa Rita. Metong kumong poeta, kanyang radyo may kilala, Paulinin kakalulwan, may kalmang kinarera. Dapat nung krisotan, karing katamunta, palakpakan niya polbatak, king bayapong mikaganang. Anak na ko ning San Basilio, sali na ring kabadalan, supling tako ring maluka, pegagliking krisotan. Anya ni lumang poeta, kana ko isang lumaban, pilming sambutan ke itiyalang kapilisyan. Anya nung ninumanika at nung tulay kang matapang, makibat kat pakilala, mayura ka paminaswan. Pegabling krisotan, taong mapanamon, king kayanginan mo, may bugong mapikun. Alagang kailiwan keng masiring leon, amain tun kapate at kalaganew. Kanyang ugali mong masagot, etuntun, may bugkuning ilagi, ing kakong balisog. Oning niyang sabyan mong iadon mong laban, naman king pate nung eking krisotan. Makanyan kong miras, king kegang harapan, baning tekang sasabyan kanakong pagibatan. Huling king krisotan, sabyan kong tapatan, buri kong epagak kesa aking mamangan. Magpakilala ko mo. Ako po'y aspe patutula, bayit ko bakalor, barangay ning San Vicente, maging professional boxer at black belter keng karate. Pampanga, Tarlac, La Union, Isabela, Baguio City, tingikwa ko nga patutod miras larin 39. Kinyaganitin krisotan, sa sabihan ko kaya kanini, sigurado ang masambut, iti filming. Ito po yan. Yan nga tiyo na lababo, yan nga duwang mibadbaran, ibiye ko le ining tema asukat ng pilaban. Sukat lao ila sukat ding pengari makyalam karing tala sawangana, mi bukod na king kabilyan. Anya poeta polbatak, Santarita manoknangan, yung mumunang talakad, king panig sukat makyalam. King poeta aspedula, yung ekeng dapat naman, yeniyapse danaytang sisimpandang katuliran. Matuliranan mo yan eh. Sukat ka. Okay na sukat. Manay ka. Sige. Pakirin naman na kaya. Yako po'y magluwalo, ketang sukat lang makinam, ding pengari karing anak ng talasawa. Sukat lang makialam, ding pengaring sinta, kareting anak ng tunay talasawa.
ing tunay ng lugod ning meto nga matwa, kaniti mayakit ampong makilala. Uling tinganak na, taramaya na na, king pait at salpat, king lungkot at dusa. Kapilan man pulbata, luguting matwa, ing pamakialam da, kareng talasawa. Kausta na kuyog, ning sabihan ko kaya ka, dakal kaya ka, kita mi kontra-kontra. Ngasawang malugod, may pagkasira, no? Uli na ning sutsut, o kaya, Sicilia. Hirap na ning Libya, sasadyaning dino. Ting niya sama na pandong pareho, ding karelang matwa, bago na ninyato, king barangay tatag, karelang gobyerno. Miutos lang masampat, miutos lang mayubo, at kailan magulong, ang tiing balo mo. Sa ngayunan ko, aspedula, hingkay kang sibila. Tutu, dig mi asawa, dapat lang kalilwa. Karing pekay na balo kung mausta, o lumang sakali dig piyabi adwa, elabiyat paguling bayula pa, nung ikang matuwara, paboren mo kaya? Pengaring malugod, abit mong ganaka, ding anak ng sinta, parati nung iyapa. Nung bibubukil at tani mamaya pa, alayang patugot mabiyanim bawa, huling imod na, at banal ng nasa, tangalanong miyaktas, king malagong kalma. Ikatuliran mo, abi, puro makalaban. Alam ng king tema, ing kegang sasabyan, ing pamakialam do yung kahungabanuan, king pamibliyepiera, at huwag miyaktasan. Huling ating matuang sa kimat lamaran, sweldo niya nakta, buhinayaban talon. Ikatuangan mo. Dapat makialam! Dapat makialam ng ninumang matuwa, king pisasakyan na dating talasawa. Dapat lang patugot labing masitsirya, di lang maindredo sa timong kanggrena. Huling ating asaw gabay, manuligalo pa, sutunting pengari, iti masari na! Lalong marakabe, nung ela makiram, deti ng pengaring anak da ng kasal. O nung mipaketla, ang pong mipangaman, mula piyawat na nula karasan. At nung kamatay na, dapat mong tandanan, ika'y konsentidor, dapat kang parusan. Nuwan ti kasampat, karing mimalay, ngini anak daya karong parad. Nung wala ng kanan pagdalado niti, balang maligaya, kingaldo at begi. Mapangulila ka at magdili-dili nung lalang masabal, tingke kang pengari. Kaya ang buri mong sabihan, poeta Santarita, manayuntangan nun, tingke kang matwa, tingkarelang ka na di ka magdianda. Sineser na kaya, ba't timpungol ka, ang gawaring ngayon talasawa na ka. Krus ka pang pusanan, pengari mong sinta. Mamamyasa! Mamamyasa ka na! Dapat mong tandanan, king babo ning iyat, wala lang dangalan. Lalong tumatlaro, kanilang panyos ng kasumpa-sumpala, king meto sigluban. Inying pingari dapat makialam, ding anak banela, lalto ng palasa. Kapamiyas na nuwari, uyog kong makunta, nung ding pengari mo, inalang makusa. Nung dirinan da kay sakwil mo kaya, pamong panulaman ng banal da kanasa. Nung inglugudabe, ablasaran mo, ika katingiyato, ing kasumpa-sumpa. Lalo na payabe, nung mga nagkapa, ing kaluguran mo at sinta kasawa. Nung ere dalawan pengari mong sinta, kaya lungkutin ke kang esposa, at ika kuyog ko, may kadagyagi ka, ang tireng dinasun, ing ke kang kalato. King pamandalora, kung keng tatanggi. Kung tututulan ng mayak na ugali, itang pamakialam ng mamungang palsimi, pamitake-dake, pamikampi-kampi, yang tututulan mo at sasabihan magni, ing magulong yato, bayang makumpuni. Bari ba? Dakala! Dakala keting yato, marong kakatwangan! Pamamaglabit ko, karelang manuyang! Nung may kamalian, irerugusukan, pitinda-tindareng lalako kendalang. King Misela Mesis, Eria Sayarinan, Binuka Malabo, Paksiat Tabayan! Kanako, emaro, nagpiglabit tayo.
ning kayang manuyang ning metwa matwa. Makakayak naman ka rin sa biyanana para kaya po sa lugaring matsura. Nung linako naman at pitinda-tinda, detang may kasali gawad dagnik sundo. Ing Diyos sa linalang, king metas kuluban, at pagtingutos na dapat lagi galang. Di ka nilang matusok at magluguran sa kay kantula, di ka sasalangsan. Ngamoy pekari, dapat makilam nung talasawa na ing anak ng hirang. Mga pagkailingan, baka pagkailihin ka kung kalaban. Mga salagi, binipisya yan. Iglugod kayong matoyabi, kusasalangsang. Ing tututulan ko po lalamanang, iting pipilit mong mamungang kaguluan, kareng talasawang tsura king kabinyan. Kutang! Ninong talasawa king babo ning yato, ang makapitatag sariling gobyerno. Nung tingpengari na iling magmaneo, nanura kalwalan ning kalulong tao. Tandaan mo bata, na magprogreso, kalulong lalaki. Maglupay ang pindeo! Maglubang pindeo, ito, katutuan. Lalo lang mituntun king maya payaran, huling din tatay dakal no senayan, king pamakyasawa dakal no sibupan. Anyaging perari, nungela makilam, ing bukas ding anak mitmuyang kabituan. Pagkangalang kating, king paboring tanong, maglinggi-linggi at nisapul ni ganun. Ing meto kabalsa, ayan ang perapun, asahan mo kuyok king marapya tulong. Makanyan mo naman, nung elam ituntun, bukas ding asawa, mitmuyang dalundong. Bangkang makabatang, nanan may pagigatik, king sapul ni ganun, alalang tigatik. Makinalayabi kung may panusig, may asawang malugod baboning ligalig. Makangilingila magyamo kami, karing pengarira, mamas at manalig. Talagang makanyan. Talagang makanyan, tigdanan ng Ginoo. Iting pamyasawa king baboning yato. Panyatang lingora, sikaman kuyog ko. Lakwan mong pengari, ang pong kapatad mo. Tukyan ng babaeng, sintaning puso mo, at yang kekang dinan, karing pedintunan mo. Ding penintunan ko, ibiye ko man kaya. Dapat parinan ko ding kanakong matwa. Matuwan at matuwa ko, at ako anak da, piramayan mi nga ning iyo magligaya. King banal kong lugod, para pareula, ala kong itulak metong mangkarela. Aniya para kako, dapat lang makialam, titinang pengari, karing anak tangmal. Ninumang tinanampi sayang numabang, king pipagalana, ang pang pipawasan. Nung ari na naman, dapat mong tandanan, ing dapat dakeka, emu aparisan. Ani man kukuyog, kigagayat na. Nung bigbuga niya man ay kumamarsalo. Nung tutulian wa dapat yang ni bata, hulingin kasebyan nga na ning gagkas na, hingganong misa ka. Nung king kaburyana, tigdoy at mibangon, ay alam parsalo. Nung balang sipong nayabi, ning anak mong sinta, tambing ka mong mimimua tagad kang magalso. Pati banay mo, mga managkasan mo pa, at ka mong sasabi, marok lang pamilya. Hingguletok nang, sasabihin ko kaya ka, kami kaya po, nang may gawa nila. Sali sa natali, kami kaya po alang kailangan, nanan kay suli ng marakiya naman, ikanakunak dapat ng tandanan ni Bating Mimutya, ikayang memuhunan, maragol ng medye, king kayang kandungan, kay ba't magbugane, marok kamanuyan? Aw, siyene ka nung anaking matuwana. Dapat yung pengaring memuhunan tusa. Aliniyaw sa inyong sumanak na, king agiyamang kasing tale-talasawa, king maskup ng pili, pakilamane pa. Huling inamuring, atit at lalasa, at magkakasakit, king pamibiyabiyena. Makanyan lang lalto. Anak kababaya, masyadong melumo king ligap ninginda. Hinyay kaya landa kulang mula na. Nagyasang magsadyo, nagyasang bitagka. Matuwarang manugod nung mateno kaya. Nano nakalwalang king padasdag kalma. Nung king kamang kabayabe, tengke kang pengari. Ilay ngaligan mong makialam parati. Manintunan na mo, susugal ka ang pilmi. Alang balong obra, mabinting lalaki. Botang meteno, inalarang mayari. Ikuling misis mo, luntogong pulubi. Inya sa sandan ko.
bilang katatawyan, ting wakas daniting kekatang kisotan. Di sablang menal may dapat ng tandanan, lalo na ding matuang atinang manuyang. Anak yung asawa, dapat yung luguran. Sut-sut at indiredos, dapat yung pututan. Huling sasabyaning saktong kasulatan, ding piyabe ng Diyos. E nasukat, pinawan niya. Ano naman yung katutuan malintiyak ang sinabi? Dahil tayo kinapak ka naman nilang masisira po rin. Ulit niya di ba mo yato, patintak sila pangari, ilamit mo niya ang kinamil na masyado. Dili-dili. Masyado wala ka na ang suwat lang magkirap. Kaya na dapat! Kaya tinapangari. Kaya to rin tao! Ang baba. Dong lang topat ka na ako makiramdam, huling tutunang mapali, yang kekong pamibadbadan. Ing layunan ng krisotan mo niya kayong katuliran, ketang pagsabi pili at emi palasakitan. Dapat ngeneng lalampas na, king maya pa kayasalan, ing payo ko tanggapan niya, paninggulo aywasan. Balen ngening dimdamyula, dening adwam mipakibat, king paksana ning krisotan nung sukat la o sukat. Magkilampin ding pengari karing talasa wangala, akako naman po ngeni, meging problemang mabayad. O matali, uli nga ako'ing mamili king marapa, agyang sadyang ala ko pong kabigan man o itulak. Ang yan naman, ingadon ko, iningatol ba ni milisya, ingke kayong kasaupan, ikong keti at yung sabla. Pangatas ko, king gamat na nitang metong karingadwa, king palakpak yung mangat ni, iparamdam niya ing nasa. Pan kanita mabaluya, ing marapat nung ninusa, itang sadyang king palage, yang minyambut, kening paksa. Itas kepo gamat, ing poetang matenakan ng Santarita, Pulbata. At ngayon naman po, ing poeta Spedula, ning Balen Bacolod. Dahil pong salamat, at sana, at sana po, Apuriye, inikay kaming krisotan. Tagal pong salamat at maya mabing. At ito pong krisotan, malugkang nga pagkikatamong administrator. Tatamper Kailaw. Malapitan ng lipat ka taging Kapitolyo. Tagal pong salamat, karing kaya katamong poeta. Hindi po babalik niyo Almario Bong Manalo, pang Munye Pasibayong Pulosa. Dakal pong palakpak. Okay, kaya po medyo sasalang na po maralang dami kasi yung tamo po kayo bulawon na siya talmen, Pulosasyo. Okay, makita ko po ko rin mapilang na ginubos ko medyo makakailing bagya. Kabal po nung may ligay wa rin kata pa rin. Hey! Hey! Alam mo, kita mo nga balen, sinigat siya po yung kantang Ojo, kalukuran na ka. Aling Bong Manalo po, kinumpos siyang sarili na, biligtad ne, yewa niya pong Ojo, tikasaman daga. Yan. Ano naman niya po ka rin CD, at itinda na po rin ka naman kapatid Ken. Yan. Totoy
tong kay kami tatas ko presyon. Otang asura mo na ako, painuman na kang lason. Impanalangin ko, keta nga pong Ginoo, at sana imbandi mo sa pagkaning nakalakuto gatal na. Oh, Diyo, ikasamang naka, ikasamang sobra-sobra, huling tutukang player, lakwanda na ka. Lagyan na kapatang mateko, kulkulang-kula ring mata mo, panalangin na ka, maglupa ka sang aso. Huling sobra ka bisyo, may tinoling amoy friend mo, ngeniya mabalitan ko pa, panintun ka pa kano. Uling sobra kalarit, mengal yun mehingge kang singit. O nga tiyempuan king, ke kang sulit, kaskasan king, larang ngansa. Uling malarang ka, makulang ka sana, at sana'y ke kang bandi, sa pakyasang punit eksema. Oh, Diyo, pikasamang daga, pikasamang sobra-sobra, huling kang player, lakwanda na ka. Lagyan na kapatang mateko, kulkulang-kula ring mata mo, panalangin na ka, maglupa ka sang tiyong mo. Ocho, ikasamang dagayan. Okay, may tinabukaring inumpos ko naman niya na Diyos sinig at bagya karing mayalong barangay at panera pong request. Subukan tala kung pigumpara rin dalaga kanitang minunong panahon, ang po rin dalaga ngini nung mga nanapuing pami laot daw. Ano po, din dalaga kanita versus dalaga ngini. Yan. Okay. Palakpakan pa mo! Palakpakan! Yan! Dali mo ang duri-muling tama! Yan! Ding dalagang ini makalaw nala na rin kung dalagang ganitang minuda. Yaning oras ay di kong panatalo nung makalano mo'y pamiyaliwara. Ding dalaga aniyang minunang panahon ay asahan mo lang at apat maragun. Panelaging pale anang limbon-limbon, panyatang ningbenyi pilminong marakon. Dapat ngini abi, nakulang pagmasdan, elasa mimimwa, eko tutorsan. Asmoking kaburi, lalo king tsatsatan, magpasyal, magpiknik, muntaking terakan. Ting dalaga ganun, ganitang minuda, yan mong pamimalang, singkakabasayo. Talang jasang maksyor, uling marinela, asnoking kasino, ketang pamaglusa. Dapat ngini Diyos ko, pa'y karang panyulod, itiye mo ko to, ingkilas pagulot. Nung maglusa naman, may bukna pong lusot, ekang bubural ng mikambal abondo.
paglolo kanitang minuna. Nagalang sasabi karetang mga to, ating mamanikan bukuaking harano. Ting dalaga kanu anyang nilabasan, masakit lang suywan ampong pasagutan. Agyang bata muni ingke kang pagloluan, ultimong daliri ememan atalan. Dapat ngini abi sakit mong talaga, ang yaking dalan mo makapaglolo ka. May kading dalaga nung yapay malsinta, yapay manalugi king maglolo kaya. King aliwa naman may ngari lang pagwan, puspusan do pamo pahayuro sa liwan. Kay magming kenuma ang popang pinyandal, kalabas ning bukas alam na noon naman. Ting dalaga kanu kanitang niluna, yan mong pamanarti simple lang talaga. Imut na manene malamari ang klaro, ela magretoki pintarelang lupo. Dapat ngini abe tutunong magastos, pintarelang arti ang poket ang gayot. Pagmasdan mo ladi akit mong bubusok, king pabrikang lipstick tila mong misupsok. King aliwa naman Pablo nila pabuak, ating pangpatato braso ang poking kuwan. At nung mag-t-shirt lang makaito lapusan, nung kasyugan mula kumending lalakan. Dapat dinihabi tanggapan tanangan, etano abalik kitang nilabasan. Dingalawang babae mula asisiyang huling moderno na king kasaluku. Salamat. Balik pa? Okay. Dayana? Sige pare. Ano yung magkanta po taging Dayana, kaya na mo, babayaro lang, babayaro. Hindi mo nga babayaro ngayon niya, tipo talagang bakit pero tingtang kaya mo po at hindi lang po po rin along artista. Yan. Bekong delanan kakong istorya, ekong pagkaliwan ang iyang magwatakupan, ekong magmayabang playboy ko ganita. Etang gamitan ko, puros lang artista. Umunaking kakalipin, iritang magalera. Aga prenda naman,
Manila. Sa tayo po yung Junior Malit, ng GBAM 792 Angeles City, yung angkor man na ning oras ning poeta taladali. Palakpakan tayo po. Pangan, Tarlac, Labesia, Pampambataan at Sambales. At ngayon po, kakatamo lang na Alben, yung kakatamo pagmaragol ako madyati, kaya Kapampangan, at di Prime of Pampanga, ding Pusidos! Manalo! Rasura din yan, di ba? Idol! Walang matin niya lagari, peka, bilis na yung kanina. Walang pa mo, burong-burong yung buto yung buto ko. Teka, makaing maili mo rin. Bakit? Ikaw man na ili ko. Baka nga nga mo ka rin arap na rin tao. Pare. Akin nalagay man gitara na ini. Nino? Higit kaya TV na po nini, kaya investigador eh. Puputay nalben me, niya ikik me. Uy, higit kaya nini pare. Kung bakit? Ay, ating paling may kasaksikan, may kamatiking ng sige. Ketang barangay na? Huwag ka rin. Ulo pa yung mulala yung saksi. Ay, ka naman, nakakarapat mo yung may natin. Siguro may siyakyo. Siguro. Itanagyan niya daya? Kinuha niya rin pulis, pare. Bakit? Kaya narin kayong munisipyo, kayong kilog. Gini? Huwag yan. Oo. Ba? Ang nanitang mong investigador. Oo. Higit mo yung may kamatay, anak. Opo, anak.
tayo nga di mo? Maglaram yan. O siguro, malapit na naman kay munisipyo. Ayana. Higit may kanuana, si Berkayana. Higit eh. Higit kayo mo, ana. Hmm. Balo mo, ana. Beri niya, ana. Opo, ana. Tinango ka? Kanina nga bala mo yung piling. O di kay? Haligit kayo po, ana. Hmm. Ba, sigurado ka nga, ana. Barilin may kamatay na, ana. Hmm. Opo, ana. Marilya. Di gani nga ni Malan eh, panin niya ang pipiling. Mga narinig mo saksi yan. Eh, siya ka siguro. O padala mo niya mental photo. Barilya po, ana. Hmm. Muli mo sabihan, aning investigador. Hmm. Balo mo na klase rin baril, ana. Oo. Ako po makain kabisado rin baril siya, ana. Hmm. Pero sigurado ko po, ana, barilin pero matay na kaya, ana. Oo. O hindi dyan ng investigador, mula laya ka rin baril. Wala layak. Kaya wala, beko na yung baril ng investigador. O ini, 45 din ni, ana. Marilini nga na. Makanya niyo pero matay na kaya, ana. Oo. Lawan-lawan eh. Sir, ana, ayaw po, ana. Bakit? Baka bayan bagyakan niya, ana, siguro 46 siya. 46 siya, ana. O siyempre, ikaw palang mulala ka naman eh. Makabayang bagyang yung 45 niya, 46 yung muti. Hindi ka pa rin mag-investiga, pero yung sumere. Alam namin nga bunga niya, ana. Eh, makain pa ka nga ka rin nga pandaring tawa ko lagi kayo. O bakit ka naman? Takpo tayong kaya kang balungos balang-balin, talibatag. Kaya kinapa mo kilom. Ano ka nung yung bumalyan? Sige. Oy. Napansinan na ka, Soy? Bakit? Ako talang sota kang oros. Oy, pare ha. Kapastusan na yan ha. Na ano palang okasyon kayo ni Soy? Ha? Na ano palang okasyon? Okasyon? Hmm. Pagkabalo. May bala kong okasyon din. Yan ang sinabi ni Presidente? Ngayon ang presidente. Kore? Higit mo na nasabi eh. Bilang dyan, yan na. Paano ka mo tao ka? Buti ka magbanta kayo ni. Banta tikim, piyalungan kayo ni Mamo. Ababa? Hindi na. Diyos ko, kasapatos siya po. Kasapatos na yung udas. Anak baka. Tantang, kombo-kombon talaga? Ha? Tagalog yan, Muret. Ha? Tagalog yun. Tagalog po kayo? Ay, putang ina! O bakit ka Tagalog? Saan ka nagmamaraton? Saan ka nagmamaraton? Punta mo na yung balo na yung kantada? O palagay ko yung mga combo ini. Bagi. O babawi ang balsa mo eh. Kaya yata nga nilina yun. Alay, kusalan. Kunsalan? Wala na galang baril yan o sikbit niya. Siguro yun eh, 46. 40. Balo ko na yan, ini 46 yan. Ano yun? Si Makabani. Uwa. Armalite. Siyempre, Makabani, netang eh. Tagalog yapin eh, pangapangalan Oo nga pala, ano. Balo may kantame ha. Kakanta po kami, alam mo kanta mi. Kumakaluli pa mo ka. Balo mo kanta mi, tang. Halike. Hukumampangan eh. Taka na ito, may pasika, putang ina. Kamampangan na kamampala eh. Oh. Inano ka? Siya mo ka ni mo. Kapag Cleas Pedula. Kapueta. Sige. Ha? Kapag Jebo, ta? Ali. Bulok na naman pala pa. Taka na ito, may palelele. Hoy, ang mga ingas mo nun. Bakit? Nagsibidyo pa ng timbang niya ko. Kamirabal ko eh. May eksipilyo kang gagalakan ipan. Wow, diyan nga lang ipan. Kaya ganyan ki. Kung ano naman gagamitan mong Colgate? Roxana. Rexona ka na. Wala pala babawi ang kilikili pa na. Kamirabal ko ng tiniti. Oy, oka. Eh, ka naman gagamitan ka rin ipaning Rexona eh. O sano?
Areli po nga. Mamurik-murik. Eh naman lip nga. Unano? Karentig siya. Oh, kata-kata. Magkanta kami tangne. Wah. Balong niya. O sige, tirahan mo. Tira. Nanya buki. Wala akong balong eh. Anaki. Nakuki. Karamdaman ka mo ng mano ko lang na bastos siya naman pala niya. Bakit? Ano, puki ka doon? Ali, kukutang na mo na nuya pungki. Oh, yapi sinabi na ito eh. Ano? Nandiyan puki ah. O pinabilis mo na yun eh. Kunin sabi yan. According, chords. According. Chords. Chord. Mga dyan. O Englishan mo eh. Bababalo ka mo ta kanyan. Magkanta ka. Aligo. Halika. Sige, magkanta kami. Sige. Tira. Kamakayang mango ko mo rin. Bakit? Magkalaman na yung sign crew. Sige, tang. Natuwa mo na ragot, may pagkakapang mga niyan. Sabihan mo ka nga pong Felix dyan, nakalimandalan sa nakamuli. Tak na ito. Baby face ko talaga. Baby face! Tanay na ng baby face. May lana na yung gilagi. Bagay pare ha, babalitan ko kay Takarelo. Oh. Yan anong SK ka rin nun. Tang SK? SK Pero chairman. soy, bayo ka magkanta. Oh, bakit? Kailangan niya. Magpiyeng advice ka rin kaya kata mo nga rin babae kini. Bayo ka Ayoko. magkanta. Wapin po pala, ganak ako, bayo kayo po Prisis po gini. magkanta. Masangit. Balo yun po, lalong-lalo na po, karempe nga rin tamong babae ng timbang pasuswan. Anak. Mimingat ko pong papasusukay gatas ngeni, ulit pong atin ang laso ng gatas ngeni. Ngaliwang gatas. Tapos melamin. Yan. Nya ikal pong pengari ken. At sabi ko rin gumayak, bayo pa painuming gatas. Pasuso. Pa-check up yun pa. Kotating melamin. Kaya kayo namang pengari lalaki ken. Ikaw ang kalalaki ken. Bayo yung suswan din asawa yun. Pa-check up yun pa. Kotatin mo namang melamin. Uling bumingate ko, may pa-check up na yung asawa no. Positive. Ano yung malala? Okay ka? Palagi ko hindi may kasusyang melamin. Yame yaya eh. Ay na. Balo may yung kanta. Okay. Gamitan ni Casio. Gamitan may Casio. Yan. Yan. Sisi niya lang anak ano. Malibiyan talaga yung matwa kayo ni. Okay, ayun po kaya kami munang kanta. Bakanita naman, nakagutan naman na kanta. Ini po, istorya de po rin kaya katamong manong kulang kerte, lalo na po. Yung kaya katamong honorable councilor, si Councilor Lingat, palakpagandala po, at sula po kita. Hira po kasi atin lang masante na pangarap kaya kayo, kaya katamong Fernandino. Anya, ini po kaya kami pangarap, atin kami naman pangarap para kaya kayo. Yung pangarap mi po, bayo miras yung kaya katang kapiyas targeti, sayara kayo. So, ini po kaya kami kanta, kaya man sa kanya po, ika, ing pangarap. Yan. Yan. Ingi may malakpak, kawangis ni. Pamo, may malakpakay pala mo, pamul. Patunayan yung matsura ko eh. O si Ma, bitong siya na may malakpak. Okay nga, Tang. Eh, dada mo po, tano. Yan. Sigan may kultura mo. Wala na yung siya ng dirata. Boss. Ika'y
murit-murit. Nabura ka kaya ng animal kayo. Bakit ba? Ako pa mo! O sige, ikaw na, sige. Sura na ba mo yung animal? Malamay na kanduron. Ikaw hanapin eh. Pumusad na kabata lang animal eh. Sige, Gusto ba salita ko? Ka magisabi. Magkaintindihan ng taren tao. Ka marinig ka rin manungkulan. O sige, ikaw. O ako na ni. O, sige. Ka makiyagnan. O, ikaw. Magkaintindihan na ka to. O ikaw hanapin. Muna na ako. O, sige. Ka makiyabi. Muna na. Ako na. Umasira-sira ka lang talaga eh. Pambira ka eh. Kaya ka ganun tao mo rin, pitulog-tulog mo. Brama ka, lalaki na kaya. Kaya sinig-isag yan naman, iba natin, guguluan mo makanyan. Loko, maswerte ka, chiko siya akin. Makakagilikit kang bayag mo ako. Luwa ka naman para klase eh. Kaya sinig-isag yan, guguluan mo makanyan. Kaya ka marinig ka rin puyeta. Kira ka samantalang din puyeta, rano mong baloy ka. Sige. Bakit, Joy? Bakit? Ano mal ka kayong kalakim dyan? Pamulsara ka mo, ano mal ka? Lalaban na ka? Bakit? Ano? Sinabi ko. Umakabusit ka eh. At wala ka itong may kilala, ano mo na may kanti. Naintindihan. O, tera, Ay, luwa yung sasabihan. Wala yung sabihan, paintindihan na. Talaga namang ikang kakapilan, makalakabuntok ni Malga eh. Sige, ako ba naintindihan na ka Ano gawan? Ating ko solusyon ka. Ano pini? O naman mo naman, paano ko kontra ka ni Malga eh. Eh, wala rin tao at wala balupok. Wala balupok. Sinabi ko rin pikas na balupok. O, kasi baka na naintindihan na ka, tunggalan ka ng balupok. Kaya kada rin bandakin, Ako na rin bandakin eh. Huli ba ka? No, huwapin. Baka nano ito. Ha? Na pala mo, aturang ko yung asong nananabuto. Ay, ito na yabe yan. Oh. Then ang tao ka. Kulim sabihan, pinatore tao. Ha? Sira ka pala talaga. Bakit? Daratang ni Fiesta, pinan mo na po yung matela. Inaman ko kaya kada rin bandakin ka ako na O rin sige, bandakin. mapaki naman din bandakin. May tela kanyan lang. Bakit? Yung mga kakita na po Diyos ko, karakal solo sa pagka. At saka, Soy, Oh. lamig mo naman rin kayong banda ako, puro lang mga laguwang pong mga santino. Kaya ka puro na senior citizen. Oy, manwala ang mga lagulong pang mga sandin ng Patamsoy. Aba talaga namang mga lagun eh. Anya mo metsura lang, limikyabe ka mo rin. Oy, ka bastos ha? Ito naman eh. Kaya na kayabe. Kabandamlay, kayabe. Kulik siya na ni katangatuya ka kayabe. Ilang siya diyan ta rin tao. Nakamagreklamo siya. Mga lagun naman talaga eh. Mga lagulang talaga. Bahay ka naman, o mo lang eh, no? Kaya pala puro lang mabuktot. Oy, ka bastos ha? Bakit? Kamano pa mo kaya tamong konsyal. Sabi mo puro lang mapukto. Wow. Muri mo sabihan, pati ako mabuktot. Diyos ko kanya, mga nalukla ka po. Oy, potay bumalo. Nano? Regla, pa yan. Ano siya, mga lagulo Di ba lang tayo? Uy, tay, takati, may takaran. Ano ba kakarakal na karnagi kaya mo rin? Malataw kaya kakainakan mo. Tayo. Uy, tay, takalupa ng Mawi. Mami Taylor. Mawi Pacquiao. Ano kagiwa may pambuksingera? Aba, uy, tapo, ho. Ayo. Uy, tay, takalupa ng ara. Aramina. Arabusa. Hindi ka ba rin sabi ang kalupa na yung aramusa? Una nga karapat, punta ka na tawar na yung arabusa. Ay, doon. Ano kayo kamalian kayo ng banda ko? Bakit? Bukod na din, dakala naman. Oh. Mga lagula naman ang buong mga santingsoy. Imal ka. Antay malago. Kita ka rin. Kana siraya. Wala lang yung ganyan. Antay malago. Kita ka rin. Liwaya naman pala klase niya. Antay pinimala ka rin. Upa manuluna ka mang baluga eh. Bakit? Upa durot may bayang gaba ko eh. Buli man ka, o tutukian mo eh. O siyempre yung panuldo mo yan At eh. kasoy, bukod na ganda kala, mga lagumpong mga santing. Oh. Heto ko pang pagmaragul kaya kasoy. Bananong pagmaragul mo. At ilo pa kayo ng banda ko rin ng manungkulan. Di man ka, sesela na ka mo. Suelo mo bulbol. Sabado nung ating kapambulbol. Nanalusin talaga. Dali na, nasura na, mahilingan ni mo. Loko ma. Umagit-pagit. Loko ma kanina ka. Kamarina ka lang tao mo rin, ho? Oh. Ang dageti nila mo pa ikakalak pupuntok na ako. Nang makalakapunto. Baka nanuya ka makalakapuntok. Oh. Sipan mo na mo, pag maragul mo ka na ako matsula kayong banda mo ng manong kulang. O siyempre sa'yo, manungkulan na rin, dapat alam pagmaragul din. Isipan mo kaya, Soy? Oh. Lumalalo rin ka na butante sa ren, oren. At ino kaya rin manong kulan mo ka riyan?
manungkulan mo pagbarang kong kakwa. O bakit? Ute mo balo rin manungkulan, utusan na lang ng balendem, ni Balka. Anong utusan? Papadyos ko niya kagad kagawad kapag na magdalang kapeketa, na magdalang sandwich, na magdalang pamangketa. O samantalang din, alakat na pamangkit, makatambak na rin din eh. Urin din dapat mo parang alasoy. Uli nuwaluwa mo rin tao mo rin. Hala mo rin manungkulan, magalakabunto. Wala ka pa rin talaga eh. Naman kakuling-kuling sa kaba mo. Humakapusit ka eh. Lumaok lang ang tagpakan ako. Bakit? Agbanda ka ako'y ngangin. Uli mo mapunta kayo kay namin, bakit? Manalam si kawawa, nabulok. Pagkala mo lang ka, pera kabalo mo. Oy, personal na yun. Ito naman eh. Eh naman wawa O yun na, eh. durog pa kayo ba ko? Lilintik. Kasalanin pa ng lilitik. Una nga karapat mo, kaya tulit mo mamanggi, kakanyan eh. Iwa ka naman pala eh. Diyos ko po, konsyal. Nano? Hindi ko pa mo pumalo. Nano? Magulok yung uran yung keti. Inana, mabaong kanal. Inana, balungos niya. Oy, higing manungkulan. MJ masyadong ismulan. Nano? Higing manungkulan. Aba, muli mo sabihin, manong kulang. Dala, manong Oy, kulang. patay balo kita para kayo pipetong ko naman kagawad. Gagawad? Hmm. Ba, aliwala naman pala klase rin kabaryo mo. Bakit? Muli mo sabihin, tinuturo ka rin kabaryo mo. Uli ba natin ako? Ito bakit? Nung ating may bati kaya sinutume sigurado. Gagawad siya kami. Oy, kita marang kami. 40 minutes na kagawad na rapalilan. 14 years. Muli mo sabihin, labi na ka nga. Sabi nga, patapanod sa kampanya kayo pala San Fernando. Soy, kaya tutugyan na katatagal kagawad. Unang tagalan ko. Tagal ka kanyang kapitan. Kapitan? Alangan ka sambot, sigurado ka sumabot. Sigurado sa... Alangan ka sambot. Bakit, Soy? Bakit? Okay, tagkaya kayo, era buring masalese. Tanong buring masalese, nga rin po, tura ka. Sa bagay, Soy, sungab sabi to rin manong walang mga yan. Oo. Aga ka na ako yung milabasan na barangay eleksyon eh. Bakit? Aga na kagay na pigkataw kayo ni Kiko sa Suntarla. Bukutagan na ka? Kita, Soy, tinala niya kapitan kay Karelang Barangay. May gisumbagal niya kapansanan. Sira ka pala eh. Di na kaya kapitanan niya kapansanan. Atin. O di na kaya. O siyempre, Bisaya naman suyo ka rin kayang kabarangay, kabalen, makanyan. Una ano naman kapansanan? Oo. Paano kung nung nakapansanan? Ano? Siguro pileyo, makanya niya lalagan. Babarong gaibit, isa na yan. Oo. Nana, kabagin, ha? Ali, bulag. Ay, pile. Pile! Alya. Sabi mo ni. Ano? Siguro, bulag niya, bulag. O, ano ka? Akin orin butatis nung bulag ya. Bulag! Alya. Una kapansanan na? Pipi ya. Pipi? Hmm. Sira ka pa lang talaga eh. Bakit? Tagay yung kapitan ni Pipi na ang kanyang puto. O, talahin pa niyang but. O mga nanyo po itong mag-meeting niya. O kasi, ano ba? Ano ba ba? Go! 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 Ano ba? Go! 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 Ano? Gagige may buto ito eh, naman ka. Makanyan. Yapi na ito, siyempre Pipi eh. Anyapin natin niyang tiki, ang magpaliwanag eh. Ang gali mga napantugin ng magpaliwanag na ito, nga muro sa gano'n uling Pipi eh. Ano? Ano ba? Ano? O, Makanyan. yapi na ito. Makanyan. Muli mo sabihin ba ng paliwanag? O, siyempre, niya tiki na ito eh. O sige, paliwanag mo yung ganun tao. Pamaglokon mo kami. O, niya, makirandam ka. Sige. Tutuwa na kang daragol ni man. Marumig salita yung 6-footer. O ikaw man at luka, patakit. Gawa na kang tatang mo, makainin niya nga eh. May nasalo tinayo. Wala talaga. Bababasoy namin ka. Ha? Gano yan, boss? Ha? Uy, siguro may bakbong yan. Lumugkay dyan? Ay, yan ako rin. Kaya ka na mo, ikaw makatulit. Ay, ka na mo, boss. Ikaw. Ay, yan na mo, kota maglopaya pa yan, eh, na ako nilwan. Mula na, mahal ka. Bakit? O niya, pakiramdaman eh. Sige, siya sa'yo na kaya, pero itatagal kami na. O, sige. Sige. Pakiramdam ka na eh. Wow! Nabigote ka pa mong ngipas ni man. Pagbatangan mo, tasik mo doon, nagpakang tapelix. Sige. Wala na yung wala duro na ini. Bakit? Hira ka karamdaman na pamuri manong kulang pa rin. Bakit? Unang kanyang punta ni Tapipin eh, bastos siya pa yan. Pakayan yung bastos na? Mga nano nga bastos siya? Oo. Kabastusan ka. Kapastosan yan. Kabastusan ka, isipang namo, tingnan makanyang, pang makanyang. Siya niya, alis siya ito. Unang puri na siya na dito. O niya, magirandam ka. Sige, paliwanag mo eh. Pamaglokon mo kami. Magirandam ka. Sige. Labalin!
Pamo. Sinampot na ba? Siyempre, si Mamuyo. Siguro niya sinampot siya, makuha tayo. Ano? Kasing kuwata niya mo kay katang konsyal. Sakto yung rugong ilalabas kayong kabiyayan. Pero soy, milyonaryo naman yung lugod na karek-karelan sa sakupan. So palakpakan talo ko rin kay katang manungkulan. Panin ko na po ni kay katang mayor. Kapit na po rin kayang konsyal. Oras na yung may panungkulan. Sa soy mag-meeting nyo. Man makasapatos makanyan. Makatsineras siyam. Alam mo na, pipili na yung pagka-chet-chet eh. Bakit? Tatagay yung kapitan, magpipili niya makasinela. Oy, na rin tsineras na basta-basta. Bakit? Sa 105 na pamuret ang pitso. Bicho! Pipili pa lang bakalag siya pabuntok eh. Bakit? Utsalman mo muna ang direct yung bicho. Oy, malo talaga ngayon na rin. Oy, mura na lang ang bicho, Kenny. Bakit? Yaspedula, sinali ang bicho, tsaking sila mo eh. Mamamagpurin na lang na aking singini. Tsaking sila mo, bili. O sige, di na nakapanyal, isalit bukas na eh. Dahil nilang diferensya, buri mo lang. Sige, buri mo lang. Ang baka nila pa diferensya? Bagyan mo. Walang diferensya na. Mabagal na lumakad. O mabagal na lumakad. Unang pala masali ng bicho, makatali rin, okay na. Siyempre, lalakad yung makatali. O sabi ito mga gitara, nakalarang request Ken. Sarasoy, akakit ko kayo ni Isang Fernando. Alos banwa-banwa tsukatagin. Talagang minasensunin talaga yung kakatamong siyudad San Fernando. Siyempre. Siyempre, Soy. Bilang Pilipino.